mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG as in Super Bacchanal Secret File. Hindi ko sinasadyang makita ang ano ni ate. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Rene Boy. At ito ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Ganito yun. Naglalaro ako ng online game sa cellphone ko nung gabi na yun. Itong ate ko, naligo kasi pupunta raw yung boyfriend. Ako naman, nagtuloy lang sa paglalaro. Pero nadidistract ako. Kasi habang naliligo, tumutunog din ang cellphone niya sa loob ng banyo. Maingay. Yun pala, ka-video call niya yung boyfriend niya habang naliligo. Sabi ko sa sarili ko, hala siya, hindi makapag-antay. Ang potik. Hindi ko na lang uli pinansin. Baka in-hit lang ba? Tapos eto na. Narinig ko ang ate ko. Umuungol! Oo, DJ Rocky, umuungol! Umuungol ang potek! Sabi niya, ha! Ho! Ako, na nandidiri sa napapakinggan ko ay nagtakip na lang ng tenga. Kinuha ko ang headset ko, kinabit ko sa cellphone ko at nag-music ako ng malakas para wala na akong marinig galing sa banyo. Nakakabaliw itong ate ko. Naliligo tapos kung ano-ano ang ginagawa sa banyo. Banyo queen yarn? Ang tagal-tagal ng ate ko sa CR. Mga lampas 30 minuto, DJ Rocky. Tapos ayun na, lumabas na. Nakita ko nakatapis, basang-basa ang buhok, namumula pa ang pisngi. Tinanong ko, "Te, ba't ka umuungol sa loob?" Sagot niya, "Wala ka nang pakialam, boy. Maglaro ka na lang dyan. Oo nga pala, pupunta rito si Jovic. Huwag kang pasaway na hayop ka." Hindi na ako sumagot. Pero kapag ganun na ang linyahan, ibig sabihin, may bimbangan na magaganap. Kaya pumasok na si ate sa kwarto niya para magbihis. Bumalik na ako sa paglalaro sa cellphone ko. Pero lintik, hindi nagtagal, nagulat ako. Oo, nagulat ako kasi may kumalabog sa loob ng kwarto ng ate ko. Kaya pinuntahan ko.
Kako baka na paano na. Walang sigaw tahimik. Naku, baka ano nang nangyari sa kanya. May bembangan pa siya mamaya. Kaya ang ginawa ko, kumatok muna ako sa kwarto. Kumatok ako. Walang sumasagot. Tinawag ko na uli. Ate, anong nangyari? Okay ka lang? Wala pa ring sagot. Kinabahan ako. Naisip kong magpatulong sa kapitbahay, buksan sana ang kwarto ni ate. Wala kasi sila papa sa bahay. Tinanong ko yung kapitbahay ko, sabi ko pare patulong parang may nangyari sa ate ko sa loob ng kwarto. Hindi umiinik. May narinig akong umpog na hindi ko maintindihan. Kaya ayun, sumama siya sa akin. Dinahan-dahan naming buksan ang kwarto ng ate ko. Yung doorknob, minaniobra ng kaibigan ko para mabuksan. Gumamit siya ng alambre. Hindi nagtagal, ayun na, nabuksan na namin. Nakita ko ang ate ko na nakalupasay sa sahig. Oo, DJ Rocky. Tutulungan ko na sanang tumayo si ate kaso bigla naman siyang tumayo. At sa pagtayo niya, nalaglag ang towel na nakatapis sa katawan niya. Nakita tuloy ng mga mata namin ang dalawa niyang monay na nakapatong sa kanyang harapan. At ito ay mistulang bundok. Nahugis monay na merong asukal. Tapos nakita rin namin sa bandang baba yung kuwago na mabalahibo. Diyos ko, ang ate ko, sandamakmak pala ang talahib. Doon sa ano niya. Nagtakip na lang kami ng mga mata ng kapitbahay ko at diretsahang tumakbo palabas ng kwarto. Paglabas namin, tinanong ko si ate. Te, anong nangyari sa'yo? Sumagot siya. Nadulas ako patao, boy. Sira ulo ka. Nakita mo ba ito lahat, ha? Doon ka na, huwag ka nang uulit at tingin. Okay na ako. Lumabas kami ng kapitbahay ko at nagtawanan na lang kami ng sobrang lakas. Dahil nakita namin ang hindi dapat makita sa ate ko. Promise, hindi naman yun sinasadya. Nag-alala lang talaga ako sa ate ko. Baka kasi kung napano na, ang bilis naman kasi ng mga nangyari. Hindi ko lang talaga inaasahan na makakikita ako ng ganon. Sorry ate, concerned lang ako na kapatid. Maya-maya pa, dumating na ang jowa niya. At tuluyan na nagpakain sa kanya ang ate ko sa loob ng kwarto. L as in lupet. Sa loob ng kwarto. Pasensya na ha. Nakainom lang habang isinusulat ko ito. Salamat sa pagbabasa, DJ Rocky. Muli, ako si Rene Boy at ito ang aking SPG as in Super Pacner Secret Farm.